Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Welcome to my channel. Hello po sa mga viewers. Thank you guys. Mayang hapon sir. Mayang hapon po. Masa man pangote? Dari lagi akong ngawak, sakit kayo ba? Kanang din. Hawak, dati dia pangiran. Dari po, likod. Bago lang na stiffneck ba? Sakit yung iliyo. Kaya mong sakit dari sa mga dapi-dapi o pangiran. Lakad lang naman. Kuha na, isa kasumanag tunga na. Yantos lang na ako. Antos lang. Yantos lang dito. Kamera man sa kita. Makaya-kaya raman noon. Nakagid ka. Sakit na Nakagid siya. nagyapon. Sakit din siya, mayo. Sa pagyan. Tuhod po na ako ba? Sakit po siya. Sakit po. Maura po. Isara. Kanin dari. Banda. Ang hindi rin wala sakit. Wala. Sa pagyan. Maura. Tolor ka buhok. Oo. May tolor ka buhok. Ako na bahala sa ban. Ikaw rin mala. May nag-sahib ko sa Nakita rin ako to sa Facebook ba? nga. Sige kung kuhan, katong last year ba ni, katong lockdown po gani. Nakita na ko tong sa lockdown. Ako ang tanaw ako makaadto ra gyud po digos. May kinakatod ka na yun. Nangutan ako sa mga tricycle. Nakatuod man daw sila, gihatod mi diri kay katong kuhan. Banag gyud ako atong driver. Sila, sige, banag ka pagkuhan mo lakman. Tulog pa siguro. Sige, nahulat mo ka. Ulat lang niya, kwanta ulat niya. Ay, Magkura po ko naman na to, nilakaw ko. Nakalik ko yun. Sige, asa yung balayan mo, sir? taga Davao mi. Asa na ba? Dres Matina. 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 Tapos kani isa taga Compostela ni. Asya testing ana. Pagpahilot po ni Ron. Doha mo? Doa mi. Pahilot po ni Ron. Sige, sige. Dula ko silod. Sige, ayan guys, shout out sa taga Davao City. Nasi Sir rin, Angel Gunisia, no? All around na siya asa ni lugar na kasuri si Sir. Nihapit na lang rin, no? Shout out sa mga taga Davao City. Kumusta naman katabi na sa mga suki. Sa asa mo sa Davao. No? Nasa Sir rin na dungog man ninyo, yung ginapamati sa kalawasan. No? Tabangan na itong mamayo. No? Siyempre, nabanan sa pagkampo sa Ginoo. Ang saling na ito tanan sa yaha. Siyempre, tanang na muduol sa kutok ng tabangan. Kutok sa itong mahimo, no? Tabangan na to, no? Muduol sa kuadre niya. Siyempre, shout out sa mga akusuki. Mga Teresa Dibus, Davao City, Davao del Sur, Davao City, no? Sa ano, sigit sa ang lugar. Siyempre, sa mga viewers na po, suki din po na ko sa ilo-ilo sa inyo. Shout out po sa ang subscribers na 2,500 plus. Ilo po sa inyo ha. Hapon sa niya. Na lang, no? So, salamat kayo na naabot na ko na. So, every week nag-aerog sa balik na may mayroon mo. Anak man napadong mag-ibabaw. No, so ano lang. Basta naka-shout out siya sa Davao. Shout out lang na ako taga Davao. Nya mga silingan ako dia. Ato mo dre kung gusto mo magpahilot. Yung mga silingan. Sa mga silingan mo da sa sila ibing taga Labuat tanan. Wala ko yung mention lang. Basta ato lang mo dre kung naay bation. So ayan, yung mga sawa. Namas Cotabato. Shout out kay mga taga Cotabato. Ato mo dre kung kan naay mo ipa-repair. Pero kuhan yun kanang province testing doon yun Matistingan ako ni Rondre. Makatilaw yun pa-repair ani. Sige, salamat niya. Na ako YouTube channel, nakakita ka mo, na ako YouTube yun YouTube channel, makalugar ka search sa YouTube, Eric Hilot lang. Eric Hilot. Abot na ka sa YouTube. Mga istorya na nakapalo mo ko ani sa mo Mato gipalo na ko sila. Facebook, YouTube. Sa Facebook. Live po na YouTube. YouTube. Kana YouTube gini. YouTube. Ikuha lang na mo naron boss. Kanya taga Davao kayo ng babae. Nga nga radyo dito. No, so na lang no, hello sa inyo, matabangan na ito sa maayo. Maabot na si Sir sunod lang sa YouTube. Nana si Sir. So na lang yan sa shout out sa lahat ng mga OFW po. Ayan, shout out po na po ng mga countries viewers, Thailand, India, United States, Indonesia. Siyempre number 1 sa Pilipinas. Maraming salamat. Indonesia permanente number 2. Thank you so much. Hindi mawala ang number 2 Indonesia. Hindi sa mahawa, no? So, consistent ka. Thank you so much Indonesia. Ayan, siyempre sa lahat ng mga OFW. Ayan, magsugod na kung hilot ka, shout out po sa taga Davao City. Please subscribe po my channel. Love you guys. Okay, tanggalan kayo, sir.
Punta kulog. Kulog. Gimana? Mana? Ito lang. Magkano gamay dito? Gamay lang kayo. Gamay lang dito. Okay. Nakapira ka na? So yun guys, magsugod ako sa hello. So hello po sa inyong mga viewers. Please share this video. Usaban po na kami ng video. Tanawa guys. Please subscribe po my channel. Love you guys. Thank you so much. Nakita ano mo? Katong lockdown po ni sir. Gusto na kayo may pati ako mama, dalon din ako trip ko mama. Kasi katabang na ito ay. Sakit ko pag nanti ang tulog ka lang ilang. Sir ba, nagkiwi na. Kung kaya rin magiwi, kung dili sakit. Sakit. Pero kung sakit, ano problema git. Baka na, paglok. Buti lang kayo. Pero kung yan, nagapon, mamalingki, nagapon. Ito. Sige, tinatawag sir. Jumar. Ha? Jumar. Jumar. Mado lang sir, basa ka hapon. May gundang ha, pero pas misok-misok ang tawag ka na. Mauan niya, hindi kami ito. Sir. Sulay na agad. Na sila dito da?
Ano na, cancel na ako nila. Ciao. Oo. Let's go da. No, bukada ang toll gate ng Bening. Kung nag-ilis na lang. Ah. Ako lang dyan. Mag-inom ko piti. Ada. Sila. Ada sila. Apa? Ako? Si Arnilay rin magbayad anit. Ay, da. Layo din lang. Ah, Bisra. This? Ah. Inom ka po? Inom ka? Boss? Inom ka? Oo, nag-inom ko. Inom ka bog? Inom ka mahubog? Makakubog ko eh. Yan yung rebo, sudihan ko kahit kalimutan mo ni balay-balay sa uric acid. Kani balay sa sugar.
Ay kalimutan pala sa uric acid, kani sa sugar. So kani uric acid na rin sa kari inom. Kani soft drinks, kape, tapos lain na siya ha. Hindi ka munda ng inom, kung mapiktuhan ka, kani ang maikot mo, wala ha. Mantong buhay ko sobra, kanang magtikang ko. Sakit, Lagi na yun. Nay lang. Kaya basi mawili. Pwede rin po, buwang yun, do kay pampon may epek. Hindi na ito ni bungkago, magkadugay, magkabugat ni. Ikaw sa bugat, magkulawas ba? Kani osteoarthritis na yan. Bawal mo kag itlog manok kani. Damos bulat, uya, pasayan, alimango, balot kani. Hindi ka kang balot. agay! Kani ko sa alcohol gusto. Lalo kay magkapaga no kare, kani man may stroke man, stroke ego ni sa mo inom ha kani may ego ha. Agay! Kita, uy! Ilagyan nato tinodon. Karon ba ni natando? Karoon ko, boss. Ako ko nagpahingot dyan. Karoon lang na. Sakit naman dyan akong paminaw. Gani. Wala ko ka magpa-admit. Di man doon magpa-admit, di ba? No? Pa-admit ay kang kondisyon. Ay, may diferensya. Oral ka mo, tapos pahilot ba, no? Na-drink, soft drinks, kape, juice, ha? Balay sa sugar, balay sa uric acid. Naglain na, ha? Nagkalimot. Sobra sakit na ni Drio. Pagtikang ako ba? Mga murag buwan ay kusog. Nagkubiyansya, ha? Para ba yung edad na na? Huwag pili na. Tangan na yun ay. Kusog kayo kumuhin ng boss? Nainay boss, kaya wala ko na. Dili man yung nang daot ko, pero huwag yun ay tumoy, ha? Ay. Agay! Kusog kayo kumuhin ng boss ay. Nabe-naber. Agay! Nainay pundang boss, ha? Agay! Ang baga sa mga boss, pasmos kusog, ha? Agay! Agay! Ang tagamay.
pa na mabungkag. Bira nagpundo ko. Atake na. Takintin yung ganyan. Tulog mo kung dugo. Dugo, pinawan. Sa'yo po boss, daga na. Kaya naman dito. Kaya ako di mo advice nga ako. Gusto mo gutang nga. Siyempre, di po kayo, magpamati ang pag po kayo grabe. Majority dito sa mga ego, great na nagpapaglang boss. Sa ito na, mga customer at gano'n. Nagiging undang. Undang, pag-igo, no? Pusay ko yung musay. Na. Kaya siguro na kumurot ko. Ako na isa, kaya siguro na kumurot. Isa pa kahon. Akit ko doon ah. Grabe, no? Uber, akong inuman kay katong pag-igo na ko sa ulcer. Undang ko guard. Kali na maturo na mo ah. Dalo na ko kumama sa rin. Pinakatigulang na kung kilo 100 to. Ang nagsunod sa iyan 97. Ang nagsunod sa 97, 93. Nagkasulot. Isang adlaw na ako dilot, 81. Pagkas na 81, ay. Ano, kita kita mati ako kay 50, no? Saan na lang ako 80? Sila pa edad na toron na. Kailangan pa 40, sa ako na ako. Plus 40 pa, no? Ay, kaya magkabusar ka po, okay, maglisa dyan. Makuha na ito lawas ba?
Dada, ito lang ni Dada. Ito na mo. Ito na mo. Terus, muntah ya. Ya? Okay. Yang. Sabok stain. Nanti baga-baga mo magpulgod. Sidrek. Hindi lang na yun siya. Bye-bye. Bye-bye. No. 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 Yes. Oh, depan? Look na. Bye-bye. Mata na nga? Uy. Bukaw deh ka. Bato ba nahulikan? Ha? Bato pa isa? Ban ko matanaw. Tawagan mo, tawagan mo. Baka naman ito pa makagisdaan. Mabet? Kaya kagisda. Sai. Sai sai. Din. Tawagan mo. Ano ba? Iwan ko ah. Laman mo. Sayang lang, sayang lang. 1, 2, 3, go! Sting, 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 No, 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 no. No, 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 no. Sige. Bless. Bless. Unit. No, kung makuha niya, magintan eh. Magintan mo ni mong balon na. Mahilot ka ba? Mahilot ka? Pagluman kayo, mahilot ka. Magpahilot ka? Iguman na sa kong panungo. Hindi naman siya ganyan, magpahilot ka nito. Bayan ka, eskalibot. Ano mo rin natratos? Pagkamay, boss. Malayas, huwag naman yung panungot, no? Ha? Jacket. Ito na, pag. Ay, susupi. Hindi na ako mag-jacket, May. Sunog, anong aso, uy? Sanap na! Ang grocery, di ka ma? Nilakaw ka? Dili, uy.
May! Guys, ibitay nila. Ayaw, mabili na ko na dito. Asa? Ito sa Daan. Porta. Porta gamay. May mo ko naka-video rin. Matanda mo ko tsul. Nadali pa yung itin. Oh. Mandi naman eh. Kaluna, kaluna. Susulinan ako. Ay, hindi na malitis na. Hindi na naman ito tayo, sila na lang. Di mga hatang kata dito. Ang mga gamay dito dito, 20 pesos sir. 20 pesos dito. Tagpuan man, tag mga 150 naman ang isda. Ano ko kasi ko? Ay, ito na.